Police Regional Office 1, mas pinaigting ang kampanya laban sa loose firearms. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Juana de Vera. 104.7 IFM. Report! Mas pinaigting ng Police Regional Office 1 na PRO1 ang kanilang kampanya laban sa mga loose firearms. Sa isang linggong serye ng operasyon sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, nakakumpiska ang tanggapan ng kabuuang 11 na baril mula sa 10 naarestong suspect. 8 baril ang nakumpiska, 2 ang kusang isinuko, at 1 naman ang idineposito para sa safekeeping sa ilalim ng pinaigting na oplan katok ng PRO1. Bukod dito, 4 na unexploded ordnance rin ang narecover. Ang pinaigting na kampanya ay bahagi ng patuloy na kampanya ng tanggapan upang labanan ang illegal na pagdadala at paggamit ng baril bilang hakbang tungo sa mas ligtas at mapayapang pamayanan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.